Hello everyone, good morning. Welcome to our channel and shout out to each one of you who watching this vlog. So for today is Thursday and katapos ko lang mag-breakfast and I decided na i-share ko sa inyo itong ginagawa kong diet. So as you can see, ayan, ito yung mga panukat na ginagamit ko sa aking pag-diet. So yeah. Good morning everyone. Hello. So yes, as you can see, ayan, ito yung aking kinakain tuwing ako ay nag-diet-dietan. No, seriously, diet po. So, share ko lang sa inyo kung ano yung normaling kinakain ko. Ayan. Kasi marami na akong na-try ng mga diet. Like yung no rice diet, hindi pala yun maganda kasi maglalagas yung buhok mo, mag-overpatig ka, laging pagod, yung mayroon kang mood swing. So dapat ang best way ng diet ay calorie deficit. So lahat pwede mong kainin as long in moderation and as long pasok sa calorie intake mo kung ano ang target mo na calorie, kung ilan yung target mo. So ako, ayan, ito yung aking kinakain. Meron akong steam na isda, tulingan. Hinimay ko na siya. Onion, garlic, ginger. And then of course, yung aking pechay bagyo. Ayan, pechay bagyo po siya. Hiniwa na maliliit kasi yung brace ko ay medyo alanganin na. May mga tanggal na naman ako. Tapos of course, yung ating moringa leaves. And of course, itong aking brown rice na niluto sa kakanggata ng nyog na nakalagay sa ref. So every time na magluluto ako in the morning, lunch, and dinner, kukuha lang ako ng 1/4 cup of rice. As of now, 1/4 na. Pero dati guys, mga sisi, nag-start ako dito. Huwag kang mag-start ka agad na mag-start ka ng diet tapos ginamit mo 1/4, hindi, manghihina ka. So ang una, ang start kong ginamit ay 1 cup. Ayan. 1 cup yan. Tapos, nung after mga 2 weeks or 1 month, I decided na mag 1/2. Ayan. Tapos, after few weeks na naman, nag-decide akong 1/3. So, ngayon, ang ginagamit ko ay 1/4. 1/4 cup of rice. Any kind of rice. Minsan white rice, minsan brown rice, red rice. So, ayan. Niluto ko sa isang once na lutuan yung 2 cups ng rice, na isang rice na red at isang cup ng white, pinaghalo. Tapos yung ginamit na tubig doon ay kakangata ng nyog. Tapos nilagay lang sa ref para every time nakakain ako, kukuha lang na maliit na scoop doon, which is 1/4. Tapos ito syempre yung pinakamaliit, 1/8. Hindi na pwede, sobrang konti naman ang kanin, baka ako manghina na yan. Kaya hanggang 1/4 lang. Pag 1/4 ang kanin ko, normally, maraming gulay yan, ganyan. Pero kapag gusto ko ng 1/3, konti lang ang gulay, ganyan. Kasi, binabalance ko, huwag masyadong madami kasi, ang hirap kainin pag sobrang madami na. Kumbaga, nasanay na yung stomach ko na sakto lang yung kinakain. So, ang ginagawa ko dyan, gumagamit ako ng vegetable oil or minsan, olive oil, o kung wala, kahit yung natural na oil, isang takip lang ng bote. Maliit lang yon, isang takip. Tapos, isusot ko lang yung garlic, ginger, and onion as in mag-brown. After that, ilagay na kung ano yung mga isasahog ko. Like egg, fish, meat, mince, kahit na ano gusto mong isahog. So, for now, yung sahog ko ay isda. Tapos, kapag nag-brown-brown na yan, yun na, pag halo-haluin na lang yan, hindi yan papatagalin sa apoy. Kumbaga, fresh pa rin yung mga gulay. Kasi, once na ma-mix lang yan, hahanguin na. Once na medyo mainit-init na yung kanin, tapos medyo nag-half cook na ng konti yung gulay, tapos na, ready to serve na. So, naglalagay lang ako minsan soy sauce, hindi na ako naglalagay ng asin. Tapos, minsan, kapag ang sahog ko ay dilis, ayun, hindi na ako naglalagay ng asin kasi medyo maalat ang dilis. Minsan naman, century tuna, minsan sardina. So, pwede kang mag-experiment na anything na pwede mong isahog dito sa any kind of vegetable. So, minsan, ang ginagawa ko ay moringa rice, minsan black pepper rice, minsan pechay rice, minsan, katulad nito, ito ay tinatawag ko na mixed vegetable rice kasi moringa tsaka pechay bagyo. Minsan tomato rice kasi ang halo niya tomato lang.
So, ayun. Ganun lang ginagawa ko. Tapos kinakain ko to every lunch and dinner. Ngayong umaga, ang kinain ko ay saging na saba na pinirito at saka Milo. Tumigil na rin ako mag-inom ng coffee kasi inaatake na naman. Inaatake ako ng acid reflux. So, ayan. So, ganyan lang eh. So sana may nakuha kayong konting idea and kung gusto nyo itry, why not? So, disclaimer, this is not, I'm not an expert, based lang ito sa ating experience. So, yun, healthy siya. Hindi mo kailangang itigil ang rice kasi ang rice ay good energy yan, good carbohydrate. So, kailangan natin kainin yan. Basta tama lang. So, yan, that's it my vlog, everyone, and thank you for watching. So, mamaya ako pa ito kakainin, kaya yung kapatid ko ang magluluto nito mamaya, tapos ihahatid sa shop ko. So, marunong na siya magluto kung ano yung gusto ko kasi tinuruan ko siya. Kasi kapag niluto ko to, malamig na mamaya. Kaya sabi ko, ikaw na lang magluto. So yeah, that's it my vlog everyone. Thank you for watching. Bye-bye! A few moments later. Do you want to know?